Malinaw. Malinaw ano? Pagkiray ka. Dito na tayo sa anong pangalan nito? Sir, ano bang pangalan nito? May Langka. Ah, May Langka. Ano, ang ganda po dito. Sige po. Logbook muna tayo rito. Sir. Yan, kaupay nga di. Yan, puro bato oh. Ganda po dito guys oh. Dito tayo sa Canlangka Spring. Oh, lino ng tubig oh. Parang sarap maligo ah. Diba? Okay. Nakapatid si Magida guys.